Magandang hapon. Malamig ngayon. Kahapon ang ganda ng weather. Perfect. Ngayon malamig. Kailangan mo. Ayun nga, uminto ako kasi may may nakatingin sa akin. Yung babae sa neighborhood namin. Ayun nga, ang ganda ng panahon kahapon. Promise, sobra. Yung weather kahapon, perfect. Talagang weather. Yun yung gusto kong weather. Pero ngayon, kailangan kong magsuot ng beanie, ng gloves, pero wala akong ngayon gloves, pero malamig, kailangan may gloves. And then yung thick jacket kasi 40 degrees ang weather ngayon, so malamig. At saka lalo na pag uwi ko mamayang alas 10 ng gabi, paggabi talaga malamig so kailangan natin magsuot ng gloves pa uwi ng bahay kasi mamaya for sure 100% mga na siguro nasa 35 degrees mamayang alas 10 ng gabi. Friday pa lang ngayon, so ang pasok ko ngayon is 1 p.m. to 10 p.m. Dito tayo tawid. Ito yung tawiran. Yan. Hindi masyadong busy. So, tawid tayo. Yan, nandito na tayo sa parking lot ng Walmart. And yan yung store. Tawid tayo dito. Across the country, in every aisle and every club. This is the Walmart